Ano po ba ang malaking kasalanan sa taong bayan? Yung napamura ni Marcos ang presyo ng kuryente dahil nilagay niya sa gobyerno ang Meralco. Napamura niya ang presyo ng langis dahil nailagay niya sa gobyerno ang Petron. Napamura niya ang presyo ng tubig dahil pinanatili sa gobyerno ang tubig, ang ating MWSS. Napamura niya ang hospitalization, pati na yung dialysis dahil nagpatayo ng kidney center, lung center, ospital ng Bagong Lipunan, lungsod ng Kabataan. Yung napamura niya ang toll fee sapagkat gobyerno ang gumagawa ng mga toll roads. 6 na piso ang pinakamahal na toll fee ng panahon ni Marcos. Yan po ba ay kasalanan? O ang tunay na kasalanan ay yung ginawa mong mahal ang kuryente dahil ibinalik mo sa mga Lopez yung Meralco. Ginawa mong mahal ang gasolina dahil privatize mo sa San Miguel Corporation yung Petron. Ginawa mong mahal ang tubig dahil inilagay mo sa kamay ng Manila Water at Maynilad. Ginawa mong mahal ang toll fee dahil inilagay mo sa kamay din ng pribado. At ginawa mong mahal ang hospitalization dahil under private management na ang ating mga government hospitals. Yan po ang mga dapat itanong natin. At mali ba yung ginawa ni Marcos na nagkaroon ng massive irrigation at saka Bank on Wheels, yung Philippine National Bank on Wheels na nabigyan ng technical support at financial support yung ating magsasaka kaya murang-mura ang bigas ng panahon ni Marcos at ngayon ay mahal. So dapat po pagsuriin natin, sino bang mas malaki ang kasalanan sa taong bayan? Yung nag-impose ng privatization, deregulation, import liberalization o yung nag-impose ng nationalist industrialization and pro-consumer protection? Yun po ang dapat nating pag-usapan dito. Kasi ang lagi na lang sinasabi, masama ang mga Marcoses. Kasi pagka sinabi mo yung ganyan, it follows na yung mga policies na pinatupad nila ay masama. Kaya atin pong nililinaw na yung mga policies na pinatupad ni President Marcos ay tama. At yan na nagpaunlad sa bansa katulad ng China. Ay kung gusto nating umunlad din, ayan din yung policies na dapat nating ipatupad ngayon.